Kempong pami kakaluguran nga rapin po. Ning kay kanu atin taong itang talagang yang mapamatula. Buri na po sabihan, po tamiyabi-abi kayo, bala mo, he takes control o yung magmonopoly keng kwento, keng makatula, masaya, po tangatsune po, may li na kong may li, nga na po. Atin naman kayabi keng grupo na, ane po keng katahimik, ibubulad, yawari po. Kareta pong baluta mong komedyante, nakatamo ka buring makiramdam karela. Ketang nanuman sa sabyan to, at ning kay apapasaya ning meto nga grupo. Na ito, nimisan po, tintamo nga papansinan, detang aliwang mapamatula, halimbawa po, neking kapamuisit, pero po tanyang busitan mo, pikon niya. Iwari po, anay kagaling mamuisit, pero po tanya ng bibuisit-buisit yung harapin po, agad-agad, mimimwaya. Bala mo po, harapin sasabi, itang aneking kapamuna. Kakit na ngan, itang yaga na kayo makapaligid na, balo ng sabyan, balo na lang pagsisting na po. Pero po tang yung pagsisti mo, ami pate kayo. Harap po sasabi. Dito po kano rin tipo da rin tao, kakit dala ding aliwa, ito na naman kakit yung sarili da. Bunapin po siguro sabi na ng Ebanghelyo kaya katamo, lawin may pamoy tantroso at yung makeng sarili mong mata. Na bala mo po, babanggitan na ng Ebanghelyo kaya katamo, imeto nga importanteng karanasan ng kaya katamong biye. As seminarista kami po, nemamya kaming recollection, them patterns da rin recollection, para pareula po, andyan pang potang college nala, high school na rin didinan, aliwaya content, pero potang lawin may po, ingpe ka naman da, pare-pareula mo. Hanggang ngayon pong panahon na iti, potang makaramdam kami, kare mami retreat kay kami. Halos, bala mo iting maging framework na punitang potang ating mag-share kay ka. Nanuya po iti. Yung seminarista kay po, pangyayon kay recollection, first step, tatanda na po siguro ng child, sini kare pidinan the recollection estudyante. First step nga na po, is me. I, nga na po sasabi. Andiyan nung ka rin ka manton retreat, makanyan pa mo munang focus. Sarili mo. Examination of conscience. Nga na. Second part na po, pangimamya kami recollection. Me and others. Ako, ang pondeng aliwa. Nano kong lalawin deng aliwa. Baka nano kong didinan pansin deng aliwa. Ita pong katlo, pinitang sasabyandang me and my God. Nin po mamya retreat, kaya kalan, din po rin daramdam mo ka rin retreat master. Potang kayari na nitang self-examination, pakilala doon rin kay katamong pangatao, potang kayo, relasyon tamo ka rin kaliwa, kalimbawa po kami, karim kaparian, potang kayo pa niya po mayayari in balance session is adoration, holy hour. Nanuno ka rin, ika naman ang point kay kan Diyos. Papalad mo yung sarili mo. Bakit maging makanini po, yung maging focus? Potang when it comes to any spiritual activity, is sigurado ya mo pong mituturan din ng atlong elements sa rin eh. Me and others, me and my God. Uling, definitely po, bala mo iyang maging focus na. Andiyan na ng spiritual exercise, hindi din ang tamong alaga. Uling, number one pong dapat na kanundinan pansin is about ourselves. Nung akakit mi at akakilala mo yung sarili mo, at napukaragula bagay ito. Sabi namin po St. Teresa of Avila, kita pong kaya nga interior castles nga na po. Sabi na po, the first step to the path of holiness is self-knowledge. Impo ka nung mumunang paralan para king dalan, kimbiye, kabanalan, itang abalumi ingke kang sarili. Nga na pong sasabi. At itampot ang baluming sarili mo, it produce humility. Papi naman po, balo mo keng sarili mo, iningke kang kainan. Potang daramdaman mo rin aliwan tao, magsalita tungkol kay makanya na bagay. Ngayon kayo po, itang kokontrol mo yung sarili mo. Sabihin mo kay sarili mo, ako man denasan ko yan, ako man may gingawa kong kamuritan ko, kembiya ko yan. Tapong bala mo, itang alakang iyabang magsalita, uling balo mo sarili mo, keng sarili mo, it has become also your weakness. Yan mo naman yung gagang kainan mo. Nanungo ka rin, kailangan, yung magsalita, uling balo ko, gewa ko yan, kimbiya ko, pamagkamali ko yan, kimbiya ko nga napin po, nasabi na, you become humble.
Ana, yung pong meto nga baging sasabihan ng Saint Teresa of Avila kaya katamo. Uli na minsan po sabi na, we become so fixated karin pong sins of other people. Papansin tamo yung mali dareng aliwa, nga na po. With all humility, pansinan mo itang sarili mo. Napinpotang kay, huwag yung mag-judge. Kareng aliwa. Balang mo, nung lawenta mo po, know yourself, know your strength, know your weakness. Halimbawa po, I know this is my strength. Anong gawin ko kanita? Lalo ko pong pang palabungan. Wari po, lalo na itang sikanan mo, po, sabihan tamo kayong sarili tamo, domineering, o burin sabihin, ining sikanan mo, pagyabang mo, kareng aliwan tao. Ali po, nung itang kayang sikanan, yung gagimitan mo, bangkanta, isopan mo rin aliwan tao. Di niya po sa Nicolas. Ing sikanan, no? Pinitang atin niya pong malala malugod, kareng pakakalulu, ang pong masakit. Anyapin na pong gawa with the strength na mibiya kaya, midbless siya pong tinape. Tinape la mo, potang didina na la, sabihan da gagaling la. Kawari naman talaga galing. Ni kakalaman kat yan, ngarapin po, kendanop na ni meto nga pakakalulu. At itapong kayang gagawa na blessing, balaman mo it heals the body and the soul of the person. Nganapin po, ni kakasika na niya, kayang biye. O itapo yung meto nga akit tamo, kaya sasabihan na ng Ebanghelyo kaya katamo, wari po, na anak ka importante, you know your strength. Ano ka rin kamasikan? No ka rin yung sikanan mo. No ka rin sabi mo kayang sarili mo, this is God's gift to me. Tapong strength yung ita. Kut na niya yung sarili. Sabihan yung strength yung asbuk yun, yung makatak kayo. Aliwa po ito. That's not a strength nga harapin po. A strength is something as a blessing binye na potang akakit mo, yung grace na abibiyata mo ka rin tao. A blessing na abibiyata mo ka rin tao. Wari po. Simple mo po. Dengaliwa potang akakit da ka pa. Because of your bright face, masalang lupa, makatiman na lupa. Bala mo, akit may pa mo, masaya na kapakiramdam, ay buli kayong pakipagkwentuhan ng tao. Hindi kasayak ni tsura, ngarapin po. Ito po yung strength mo, wari. Yung strength mo is your beautiful voice. Hanapin. Binyan na ng Diyos kaya ito. Magpagkaimot, magkanta ka po, nagkanta ka, magkanta ka. Naka-arti-arti, marine ko. Pero na nakamangkaburitan lang ng microphone, muna bili. Nakatok nang harap mo. Pero marine ka kanyan, wari po niya. Bala mo kaya, these are the gifts of, na binyan na ng Ginoo kaya sa know them, hanapin po, and use them. Kempong kay katamong biyeng ara. Uling balo tamo, kanita tamo makasaw. Then, sabi namin po Saint Teresa of Avila, ini-instep you through holiness. Alin mo po strength? Know your weakness. Nung kamay na, nung ka rin kami kakasala, nung ka rin itang akakit mo kayong sarili mo, anong nung ka rin, saguli, matutukso ka, mananabo ka kay maro kay espiritu, ngarapin po. O kaya, itang weakness mo kayong sarili mo, anong ka rin balo mo, makapahamak kaya ka. Simple mo po, weakness mo yung pamangan. Unang matas ka diabetes, nanggawan mo. Mga nakamangan. Banta pota mo, may atake ka. Ngarapi sasabi. And because this is your witness, paano mo ka sarili mo, you have to control. Ngarapin po. Nang kaya sabi rapin po, yung weakness na ning meto nga tao, itang manyaman na burina, kimbiena, wari po, na nang kaya maging problema, kailangan ng kontrolan. When you know how to control them, humility, ing maging dalan ka rin nga na po. Uling balo mo kayong sarili mo, magpakumbaba ka, mabalo mo kayong sarili mo, ini kumay na, gagawa kang paralan. Po sapat na balo mo, sana po gawan tang masalisi. Sapat na balo mo yung sikanan mo, gamitan mo, binining Ginoo kayang kayan. Sapat na balo mo kaya ni kamay na, potang kay, gagawa na kang gagawa, may itong kasasabihin, patawaran na ako manin Diyos, nga mo po, ali mo rin. Pero balong may weakness mo, sabi na po Saint Teresa, let that be your humility. Kapakumbaban, kimbye, ba mong alabanan.